Good morning, good morning, good morning. Tayo po ay nandirito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga update na ating pong i-update sa ating mga masugid na manonood at mga viewers po natin na lagi sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? So ganyang kakapal po ang mga taong dumayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So update natin yung mga presyo ng kanilang latag na ating pong maiikutan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So update natin yung mga presyohan dito ng mga bangus, no? So yung mga presyohan po dito ng mga bangus ay 160 ang per kilo. At meron din po mga tumpok sa halagang 150 kada tumpok po ng mga bangus. Ano po sa'yo? 160. 160. 160 na. Pakikaliskis na lang. So yun po yung mga presyo ng tumpukan. So dito muna tayo kay Kuya Romy. So shout out Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Mukhang papanoorin ko to. Sige. Sige, sayo ka muna. Ayun, no. Alright, so tuloy na natin ang ating update dito po sa latag ni Kuya Romy, no? So medyo sumayaw lang kami at pinutol muna namin yung pagbablog ko. Pero eto na tayo at nag-update tayo sa kanya mga latag ng mga tilapyang Batangas at bangus dagupan na pandaing. Kuya Romy, shoutout sa iyo. Good morning po. Magkano po yung per kilo ngayon ng bangus dagupan po? 150. So yun po yung presyo ng mga bangus pandaing po ni Kuya Romy at ni Joy. So dito po sila laging nagtitinda sa packet po ng tulay na malapit sa police station. At kapag hapon naman po ay nandoon po sila sa bandang gitna sa may nakalagay na karatulang KFC. So mamaya mapupuntahan po natin yung area na yon. Sa hapon po siya nagtitinda doon, no? So shout out po at good morning po. At yung tilapiyang Batangas, magkano po? Ayun, 120 po sa per kilo ng mga tilapiyang Batangas, no? Kuya Romy, shoutout po muli. Salamat po. Kayo po, kamusta po? Di ba? Bakit di po kayo sumayaw at sumama sa amin dito? Busy pa sila eh. Busy pa sa mga tinitinda nilang gulay. Yan si Ate Josie. Hello. Ayun, shout out po. Good morning po. Ayun, mga OFW po, no? Shout out po. Ayun. Sige po, salamat po. At lakad tayo at update natin yung mga latagan dito, no? Sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sige po, salamat po, Ate Josie. Salamat po. At dito tayo sa mga latag pa na ating pong may update. So yung mga presyohan dito, no, ng mga kilo ng tamban. At ang per kilo po ng mga bangus na pandaing dito ni Ate Pam ay 150 po ang mga per kilo. So dito tayo sa mga latag, no. Magkano sa nilachay? Magkano? 320 ang per kilo. So 160 ang kalahati. Eh dito sa mga dalagang bukid, 200 ang per kilo. Sa Bisugo, parehas lang. So dito 140 ang per kilo ng isang labahita. So yung ome magkano? 220. So shoutout po Ate Pam. Good morning. Alam ko katatapos mo lang mag-ikot. Kaya sabi ko baka magkasalubong tayo pa lang dito ka na. Sumayo kasi ako doon. Sinamahan ko si Kuya Romy, sumayo kami dalawa ron. Makikita niyo sayo namin. So, shoutout po Ate Pam, pa-support po natin si Vendor Mix Official sa kanyang account sa YouTube channel. Shoutout po, good morning. Salamat po. So
So tuloy-tuloy ang ating update dito sa Malabon Fish Market para makita natin yung kanila pang mga latag, no? So yung mga bangus dito na dagupan ay 130, 120 ang kada isang piraso at yung mga tumpukan ay 120. So yan po yung mga tumpok po dito na mga bangus, no? So yan po yung presyo, 120 kada isang piraso. So yan po yung mga nakikita at na-update natin dito sa kanilang mga latagan at ang yellowfin tuna po natin ay 180. 180 per kilo. At yung mga isdang kalaso, ito po yan. 100 piso ang kada kilo. At ang mga tumpok ay 50 pesos na mga isdang kalaso. Ito po ay masarap po sa mga daing. No, ibibilad nyo lang po. Ay daing na po yan. So yung mga balsa galunggong ay 220 ang per kilo. Tulingan ay tumpok 100 pesos. Dang kalaso sa halagang 50 pesos. So dito mga latag po ng mga bangus, oh. Ito po yung mga kada piraso po. Shout out po. Good morning. Yan po yung mga kada piraso, no. 180, 170, 80 pesos, 90 pesos. Mga per piraso po ng mga bangus dagupan. At ito yung mga balsa galunggong. Tilapiyang Batangas, no. Ito po yung mga latagan po nila na inyo pong mabibili. Magkano kilo dyan sa mga balsa galunggong? Ayun po 200 pesos po sa mga ang ganda-ganda ng galunggong, balsa galunggong, oh. Ano 200 pesos po na kilo. Ayan po yung presyo, no? Ganda ng mga galunggong nila. Salamat po, te. Ayun po yung mga presyo, 200 pesos per kilo po ng mga balsa galunggong. Mga pusit kalawang. So tawid naman tayo dito ulit sa kabila at update pa natin yung kanilang mga latag. Side by side po tayo ngayon. At dito ay mga tamban po, no. Tamban na tumpok sa halagang 50 pesos. So, tuloy na po natin ang ating update dito sa Malabon Fish Market, no. So meron tayong masugid na taga-subaybay na lagi po nanonood sa vlog po ni Boss Lando Explorer, no. So nag-picture po muna kami dahil nga gusto nilang makita si Boss Lando Explorer. So yun na nga po at nagkita-kita na kami. At maraming salamat po at ingat po kayo. So ito po yung mga presyohan po, no. Yan po yung presyo ng mga isdang matambaka, 260 at 50 pesos na tumpok po ng mga sapsap at 100 pesos na tumpukan po ng mga pusit at 350 po sa mga per kilo. Shout out po, Nay, at magandang umaga po. Shout out po. Maganda. Ay, shout out po, Nay. Good morning po. At ito po yung mga latagan din po dito ng mga tumpukan, no, ng mga pusit din po at galunggong na babae. Ito po yung pusit. Ayan, 100 pesos po na tumpukan. At mga latagan po ng mga galunggong. Magkano na galunggong, bossing? 260 na bossing. 260 pa rin. So 260 pa rin po yung mga kada kilo ng mga galunggong po natin sa Malabon Fish Market. Mga boss, andan? At kada piraso ng mga bangus na kanilang latag po dito, no, 130, 140, 150, 160 po ang kada isang piraso. So yung mga latagan naman po doon ng gulyasan po ay 120 ang per kilo. Sana boss, andan? So yan po yung mga per kilo ng mga gulyasan. At mga latag po dito ng pusit lumot, no. Sa pusit lumot po natin doon ay 200 lang po ang per kilo. So lapitan po natin ang kanyang presyo ng mga pusit lumot. So ito po yan ang mga pusit lumot natin, no.
At dito naman po ay 350 na per kilo ng pusit lumot. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tawid naman po tayo sa kabila at update pa naman natin yung kanilang mga latag ng isdang bato. So dito tayo sa pwesto ni Kuya Warren. So magaganda mga latagan nila ng mga isda. Ayan po. Mga isdang bitilya, dalagang bukid. Ayan po yung mga bitilya, labahita. At mga sagisi, torsilyo. Kuya Warren, update ko lang yung bitilya mo. Magkano presyo? Ayan, 200 pesos po na mga per kilo. Halos lahat to 200 pesos. O yun po. Sa mga mamimili po, no, ayan po yung mga presyo ni Kuya Warren po dito. Halos lahat po ay 200 pesos po ang per kilo. Mamimili natin ng mura eh. Kahit na maganda nga, mura na nga. Ganun pa din, namura na nga, ano pa rin. Okay, Warren, salamat po. Thank you, thank you. Dito tayo kay Boss Aris naman sa kanya mga latagan, no? So, ito yung mga lapu-lapu. Good morning po, shout out po. Boss Aris. Yan, Boss Aris po ng Malabon Fish Market. At update natin yung kanyang mga latag ng labahita ay per kilo, 160. Lapu-lapu, 200 ang kilo. Dito po magkano ang kilo? 180 po sa mga dalagang bukid. At dalagang bukid po dito magkano? Ito po yung lapad, 220. So yan po yung mga latag niya po rito, no, ng mga isda. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan po ng mga isdang bato. So yun, ang ating update sa kanyang mga latag. Boss Ari, shoutout po muli. Ayun, shoutout po Aras, shoutout. Good morning sa'yo. Boss Ari, salamat po. At bangus ni Nanay Noemi, no? So meron siya mga malalaking latag ng mga bakoko. Good morning po, Nanay Noemi. Meron ka na ngayon tagahiwa. Kanila yan. Bangus po paninda nyo, Nay. Magkano po presyo ng bangus nyo ngayon? Ayun po. Yan po, fresh na mga bangus na mabibili. Ang ganda po ng mga bitukan yan. Oh. Sariwang sariwa. So, yan yung mga latag ni Nanay Noemi na mga Ayan, bakoko, 300. bangus dagupan. Yung mga isang bakoko, ito po yan. Yan po ang per kilo ay 300 pesos. Malalaking isdang bakoko at may gagaang itong kasama. Nanay Noemi, salamat po. God bless. So, yun na nga po yung mga na-update natin sa kanilang mga latagan, no? So, tatawid naman tayo dito sa kabilang side para ma-update pa natin yung ibang mga latagan ng isda. So, dito tayo sa mga tumpok at kilo naman po, no? So, ito po ay 120 mga tumpukan po ng bangus. At ang kilo ay 160. So, yan po yung price update at mga isdang chabeta. Ang chabeta po natin sa halagang 50 pesos. Yan po yung mga tumpukan at mga tamban ay 50 pesos din po. Ang espada po natin ay 100 pesos tumpok. 150 po ang mga per kilo. At 120 sa mga latag po dito ng mga isdang gulyasan, no? So, ang mga latagan po ay paubos dito sa Malabon Fish Market, no? Salamat! At mga tahong dito ay 50 pesos na tumpukan. So, dito naman tayo sa mga pusit na maliliit. Ito po yan, no? So, wala tayong nakita na datna na yellowfin tuna. So, ito po yung mga tumpok na mga pusit. Sa halagang magkano? 100 pesos. Ang kilo 200 pesos. Ayun, 200 pesos po ang per kilo.
At 100 pesos sa mga tumpukan. Mga sulit pang ulam, no? Na mga pusit. Nasaan na kayo? At dito tayo sa pwesto naman ni Nanay. Update natin yung kanyang mga latag ng pakbet. Good morning po, shout out po. Magkano po yung kada plastic po? 50 yan, 3-4 na yan. Ito po, 3-4. Okay yan, okay na okay, malinis yan. 3-4, 50 pesos na po. Makakapagpakbit na po kayo. At samahan nyo lang po ng mga pritong isda. Ay sigurado. Magkano yan? 50, 3-4 na yan. Murang-mura na ang pakbit. Magaganda po ang mga Sariwa yan. nakabalot, no? Nay, salamat po. So, yan yung mga latagan nila sa kahabaan. At ito po yung sa anak niya naman po na mga latag ng gulay, no? So, update natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Buntes, shout out sa'yo. Hindi na gandara, buntes na eh, no? Shout out. Sa mga followers natin yung Ayun, shout out po. At mag-aalam na ako ng mga presyo ng gulay mo. Magkano na ngayon ang repolyo mo? shade tapos lang. 90, 80 pesos na mga kada per kilo. Baguio beans, Sa Baguio Beans, 100. 100. Carrot, 180. 180 patatas, Sa Batatas, 100. Tuya, 100. 140. So, ang galing ah. Kabisado na yung mga presyuhan. Siyempre, ikaw ba naman maging vendor, no? Kilo-kilo na talaga. Ito, mga 20 pesos pa rin to. Ito, 10 piso. Yan, sa Ayun, ito yung mga 20 pesos na mga pansaktuan sa mga lutuing ulam, no? At ito, ang kangkong 20. No, 20. Ito, mga 10 piso na. Ayun. So, mga 10 pesos po yung mga dahon-dahon na gulay po rito, no? Ayun, sampalok na sariwa, magkano? 20, 1 Bali, 80 pesos ang kilo. So, yun po yung mga presyo ng kanilang latag ng mga gulay po dito sa Malabon Fish Market. Puntahan nyo lang po si Buntes. Ayan, shout out sa'yo, Buntes. Ah. Huwag sila makakalimut mag-subscribe. Tsaka, lagi sila manonood sa atin. Yun ang sinasabi ko. Salamat, thank you. Thank you po sa mga Salamat. Shout out sa mama niya. Ayun. Hindi na kay Mama Cherry. Kay Mama Cherry na. Kay Mama Joy na. Ayun, shout out. So maraming salamat ha, thank you. So yun nga po at nakapag-update na tayo sa kanyang mga latag ng gulay dito sa Malabon Fish Market.